Hello mga timbarya at mga kaut-utang dila ko dyan sa Pilipinas at sa ibang dako ng mundo. Ngayon, magpe-prepare na ako ngayon. Ito na yung totoong laban. Papunta ako na sa work. Sakay ng isang charter plane. After that, kukunin kami ng chopper. Punta na dun sa Atlantic Ocean. Ito na yung totoong laban mga guys. Ito na yung totoong laban. Ngayon, magpe-prepare ako ng gamit. Naka-prepare na siya. Dalawang bag ko. Hand carry ko. Yung sakong luggage. Sombrero ko. At higit sa lahat, yung PPE ko, kailangan ko na isuot to. Totoo lang guys. Totoo lang mga kaututan dila at mga timbarya. Wala pang tulog ako. Kasi putol-putol kasi met niya every hour. May kumakatok dyan sa pintuan niya. Naghahatid ng PPE namin. Naghahatid ng pagkain. Nag-check every hour, chine-check yung temperature namin, if normal or not. After that, tutulog kami mga ilang minuto, and then ayan na naman siya, kakatok na naman, para i-deliver yung mga lunch namin, breakfast, lunch, dinner. After that, siguro matitigil yung kakatok, mga around 10 o'clock evening, up to 7 o'clock in the evening. And then, prepare ko na lang yung PPE ko kasi time to go na eh. Okay? Tambay lang kayo. Hindi ko nadala kasi yung... Wala kasi akong dalang mono pa doon naman. Patong lang. Alam niyo si Mr. Maria, nakapatong na sa likod ng bote yan. Ito, suot ko na to. Malayo pa yung lalakbayin ko. Sasakay pa ng charter plane. Tapos transfer ng chopper. Tapos ayun na, nandun ako sa Atlantic Ocean. Doon ako naka-base ngayon sa Atlantic Ocean. Sabi daw nila maraming sirena doon pero show ko. Sabi ko sa Pilipinas maraming sirena. Mga naka-makeup pa. Pero maganda to, exciting. Sabi ko nga buti nakaalis at higit sa lahat. Hindi pa ako masyadong napurwisyon ng COVID kasi may mga tao pa rin tumutulong sa akin higit sa lahat. Kapatid ko, pamilya ko. Mga ibang kaibigan na matagal nang kakilala, hindi rin nang iwan sa ere. Kaya ngayon, nandito ako ngayon para sa ekonomiya. Yan na. Masyadong ano dito, sabihin natin na masyadong pag-iingat ang tao dito sa Amerika. Magbago na yung temperature namin, babalik-balikan ka nila para i-check ka. Guys, sino tatatawa ko sa inyo? Halika na, tatatawa ko na kayo. Eto na. Tatatuan, sinong operahan ko, sinong tutulian ko dyan. Ngayon, sasuot ko na yung ano ko. Yung mask ko. Pero mamaya-maya na lang. Kasi wala pang kumakatok pag may kumatok dyan. Saka ko susuot yung mask ko kasi masyadong strict yung tao dito. Okay, hanggang dito na lang yung vlog ko. Mamaya, pagsakay ko pa ng isang maliit na aeroplano and then chopper. Update ko kayo kung anong buhay ng seaman. Anong buhay ng mga tunay na marino. O guys, hanggang dito na lang vlog ko. Yung mga hindi pa nakasubscribe sa akin dyan, please, subscribe na kayo para lagi kayong update sa akin mga walang kwentang video. O paano mga kaututan dila, hanggang dito na naman tayo. Mamaya, pagbaba ko, dagdagan natin tong kapirasong vlog na to para enjoy. Wala nang edit to, wala nang sound effect. Rektahan na tayo, sabi nga ni Mr. Maria. Tandaan, respeto at pagmamahal. Tingin sa taas, tapak sa lupa, ayos na yun. Sapat na para mabuhay na isang normal tao. Thank you mga bayan.